bagong pananaw. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa broadcast launching ng ating kaugnay School on the Air on Corn Production dito sa probinsya ng Masbate, the Rodeo Country of Bicol. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pakikipagtulungan natin sa Masbate PLGU at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 17 munisipyo o corn cluster dito sa lalawigan ng Masbate. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, now signing on. Tayo po ay napapakinggan sa himpilan ng radyo sa probinsya ng Masbate, DZIM Spirit 98.3 FM tuwing Sabado sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Opo, isang oras tayo magsasama-sama tuwing araw ng Sabado sa loob ng 4 na buwan at sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa produksyon ng mais. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 16 na munisipyo at isang lungsod o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Magandang araw bayan ng Aroroy, Mandaon, Balot, Milagros, Mobo, Quezon, Kawayan, Katayngan, Dimasalang, Palanas, Placer, Esperanza, San Pascual, Batuan, San Jacinto, Monreal at mga syudad ng Masbate o siyudad ng Masbate. Ngayon pa lang po ay kami taos-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol. At syempre, sa FB page din ng DZIM Spirit FM, ang ating radio station dito sa probinsya ng Masbate. Ngayong araw po ay ang ating broadcast launching ng SOA Corn. Kaya sama-sama muna po natin pakinggan at panoorin ang mensahe ng ating butihing Center Director ng ATI Bicol, Ma'am Elsa A. Parrot. Magandang umaga, Ma'am Elsa. Mapagpalang hapon sa ating lahat. As we launch the School on the Air on Corn Production, SOA Corn in the province, we have so many reasons to look forward. Magkakaroon tayo ng 500 magsasaka bilang kalahok na magmumula sa 17 syudad at munisipyo o cluster. Sa loob ng 1 oras bawat linggo, mula Hunyo hanggang Setyembre, tatalakayin natin ang mga makabagong teknolohiya at pamamaraan ng pagsasaka ng mais. Pagtutuunan natin ng pansin ang mga epekto ng climate change sa pagsasaka at paano ito matutugunan. Upang sa level pa lang ng magsasaka ay matutugunan na ang hamon ng panahon. Ang SOA Corn ay binalangkas ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute upang mapaabot ang critical mass of corn farmers dito sa probinsya. With the new corn production system as the platform, ang subject matter content will focus on the entire value chain featuring DA's cutting-edge technologies in the broader context of climate change. Mithiin nating mapataas pa ang ani at produksyon ng mais sa probinsya ng Masbate at mapababa ang gastos sa pagsasaka gamit ang akmang mga pamamaraan at teknolohiya. Bukod dito, tatalakayin din natin ang mga post-harvest operations at marketing. Dito sa ating kaugnay, School on the Air on Corn Production, partner natin ang Masbate Provincial Government through the Office of the Provincial Agriculture. It is always a pleasure to work with OPAG headed by our very supportive and energetic Provincial Agriculturist, Engineer Junel Ortesa. Our special thanks to the Provincial Corn Program Coordinator, Mr. Teodoro Oriola,
and ang buong Team OPAG Masbate. Gusto ko ring pasalamatan ngayon pa lang ang mga pool of resource persons mula sa ATI at ng Department of Agriculture, Regional Field Office 5 at ang ating mga SOA coordinators. Of course, we have our partner radio station to help us reach our intended participants. Ang DZIM 95.7 Spirit FM tuwing araw ng Sabado sa ganap na 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Higit sa lahat, ang aking taus-pusong pasasalamat sa 500 magsasakang magbibigay ng kanilang panahon upang maging bahagi ng SOA Corn. Hangad namin maging daan ang ating talakayan tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mabuhay po tayong mga kamais. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ma'am Elsa, ang aming pong Center Director ng ATI. Okay, so para naman po bigyan tayo ng isang mensahe at overview na rin kung bakit at ano po itong SOA Corn, pakinggan natin ang mensahe ng ating ATI Bicol Corn Focal Person at Corn Specialist, ang napakasipag na kasamahan ko po sa opisina, walang iba kundi si Sir Edgardo Nacario. Magandang araw, Sir Nax. Sa ating 500 corn farmers participant ng School on the Air on corn production sa probinsya ng Masbate, sa mga masisipag ng municipal corn coordinators, sa OPAG Masbate sa pamumuno ng PA, Provincial Agriculturist Engineer Ortiza at ang kanyang Provincial Corn Coordinator, Mr. Teodoro Royola, at Report Officer na si Ms. Elizabeth Cabog. Magandang araw po sa inyong lahat. Alam naman po natin ang mais ay tinatawag na pangalawang pagkain ng mga Pilipino at pinakaginagamit na sangkap sa pagkain ng mga hayop tulad ng livestock and poultry. Sa mga dahilang ito, kailangan na mas madagdagan natin ang produksyon para meron tayong supply sa buong taon at maiwasan ang importasyon nito. Sinabi ko kanina, staple food ng mga Pilipino, pangalawa ito sa bigas na palay, kailangan natin mapataas din ang produksyon ng puting mais para maging sufficient ang pagkain ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa corn-eating province ng ating rehiyon, ang probinsya ng Masbate. As feed for livestock and poultry, kailangan din natin mapataas ang produksyon ng yellow corn para sa ating mga alagang hayop, nagbibigay sa atin ng kailangang supply ng karne at itlog sa pang-araw-araw na pagkain. Alam po ninyo, ang mga sangkap ng feeds for livestock ay kalahating porsyento nito ay yellow corn. Kaya dapat maitaas natin ang produksyon ng mais para maging sapat din ang pagkain ng tao at ng mga hayop at maiwasan, sabi ko na nga, ang importasyon ng mais. Ang ATI, as the training arm of the Department of Agriculture, ay mandato na mag-conduct na mag-training sa mga AEWs hindi lang para sa mapataas ang ani ng mga corn farmers, para na rin mabawasan ang gastos sa produksyon, lalong-lalo na tumataas na ang mga presyo ng abono, gasolina at krudo. Kasali rin sa mga programa ng ETI na makapagturo sa mga magsasaka ng mga teknolohiyang produksyon ng mais sa pamamagitan ng radyo at ng social media para sa may paabot sa mga magsasaka na direkta kahit nasa malayo pa silang lugar. Kaya inilunsad itong School on the Air or SOA. Umaasa po kami na tatyagaan niyong makinig at isulat sa inyong mga notebooks ang mga importanteng mga bagay na makakatulong sa inyong pagtatanim. Sana po magkita-kita tayo sa darating na panahon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat Sir Nax at Ma'am Elsa sa messages of support and at the same time, challenges to achieve the masaganang ani at mataas na kita. Ayan, sa punto pong ito, pakinggan naman po natin ang one DA approach ng ating kagawaran ng pagsasaka. Ito ay para lalo pa rin nating maunawaan kung bakit may mga ganito tayong programa sa ating agrikultura. Makakasama po natin upang talakayin ang one DA approach ang Field Operation Division Chief ng DARFO 5, headed by our own Regional Executive Director Rodel Tornilla. Makakasama po natin to discuss ang one DA approach
Ating pong welcome, Dr. May Rodriguez. Magandang araw po, Ma'am May. Magandang araw po sa mga nanonood o nakikinig sa School on the Air program of the Agricultural Training Institute. Ako po si Dr. Mary Grace Rodriguez, the Chief of the Field Operations Division ng DARFO 5. And I'm here today to discuss the 1DA strategies ng ating mahal na Secretary DAR. Kasama din po ang mga programs and projects of the Department of Agriculture. So let me walk you through. Ito pong 1DA strategies po ay minabuti ng ating Secretary na maging strategy natin sa panahon na ngayon na magiging ang galaw po ng buong DA at mga ahensya ay isa lamang, kaya po 1DA. So, ang unang-una po dito na kasama sa strategy ay yung tinatawag na farm clustering or yung bayanihan agri-clusters. So, ano pong klaseng strategy ito? Kumbaga po, yung ating mga farmers, sila ay ating pong gagawing clusters, pwede pong strategically sa lugar or mas maganda po sa commodity. Magkakaisa sila sa pagpuproduce ng mga priority commodities. Magiging clusters po sila. Ang ginagawa natin dito, kinakapacitate natin yung mga farmers. Kung hindi pa man sila buo, ay ating binubuo hanggang sa sila ay ma-register sa SEC. At ganun din po, kapag sila ay naging cluster, sila po ang kanilang direksyon ay, ang kanilang patutunguhan ay ang priority na po sila ng mga banner programs of the Department of Agriculture. Priority sa mga interventions at kung ano man pong assistance na pwedeng ibigay sa kanila. Ang kagandahan po ng clustering, nagkakaroon ng economies of scale ang production ng mga magsasaka at nagkakaroon din po ng tamang pag-schedule ng pagtatanim. So sa pamamagitan nito, nagkakaroon sila ng nagkakamit nila ang better market prices. At the same time, ito kasi yung tumutugon doon sa battle cry din ng Department of Agriculture sa masaganang ani at mataas na kita. Ang susunod po, in terms of cluster po, meron tayong mga target clusters. Meron po sa corn, meron sa high value, meron po sa rice, at meron din po sa livestock and poultry. Ang susunod po ay yung PAFES or yung Province-Led Agriculture and Fisheries Extension System. So dito po sa Bicol, ang ating pinilot na province, pero lahat po ng probinsya ay ating ding isasama dito sa PAFES. Nag-pilot lang muna tayo sa Albay. At ang may kapartner po ito na State University, which is the Bicol University of Agriculture and Fisheries. So ang PAFES naman po, ito po yung pagkakaroon ng partner LGU sa paggawa ng Development Plan for Agriculture. Ito rin ay isang step para ma-prepare natin yung ating mga LGUs, lalo na doon sa Mandanas ruling, kung narinig na natin ito. Because of the development plan, agricultural development plan na maaari pong magawa ng ating PLGUs, nagiging sound din po at nagiging makatotohanan ang mga ibibigay nilang plano at ipopropose ng mga projects in the near future, lalong-lalo na kapag natupad yung Mandanas ruling. So, dahil dito, nagpapasalamat kami sa Provincial Local Government of Albay dahil sila din ang naging pilot po dito. Ang next naman po ay yung Agri-Industrial Business Corridors. So, hindi na ito bago sa atin dahil marami na tayong naging business corridors dito sa Bicol. Kung natatandaan nyo yung ating mga agricultural trading centers, kasama ito doon. Tulad ng sa Camarines Norte, meron doon yung APTC. And then meron din po ngayong ginagawa dito sa Camarines Sur na Agricultural Trading Center. So malaki-laki itong project na ito sa Camarines Sur na maaaring marami din po ang manginabang. Ang kagandahan naman ng agribusiness corridors ay nagkakaroon tayo ng mas malapit na market access. Nagiging direkta lalo yung pagmamarket ng farmers papunta sa market. So nababawasan yung tinatawag nating middlemen or traders along the way. Siyempre, ang kagustuhan rin nito kapag naging kaunti lamang yung ating dadaanan ng ating goods and services papunta sa market, ay mas kumikita yung ating farmers. So, ang pang-apat naman po, yung infrastructure investments.
So, sa Department of Agriculture, hindi na po yung dating ang image lang po na ginagawa ng agriculture ay yung tumutok lamang sa pagtatanim at pagtatanim at pagtatanim. So, kasama po dito, tinitingnan natin yung the whole, tawag natin dito, value chain, supply value chain. Ano ba yung step-by-step na dinadaanan ng commodity bago makarating sa market? Kasi maaaring yung value-adding activities natin from production, meron siyang post-harvest, then pinaprocess, so hanggang maging marketable na po yung goods. So, hindi na lang yung raw materials siya, so meron tayong processed goods. So, along the supply value chain, meron tayong na-identify na mga facilities na kailangan ng mga farmers. Halimbawa, mga processing facilities, pati equipment, kasama pati dyan yung mga building na kailangan, at kasama na rin yung mga farm-to-market roads. So, kung ganito yung ating projects, because of the infrastructure investments, ay mas nanginginabang din po yung farmers na mas madagdagan yung kita out of their own produce. Kasama nito, karugtong ng infrastructure investment, yung na-mention ko na kaninang post-harvest, processing, logistics, and marketing support. Because as I have mentioned, hindi na lang tayo dun sa production side of assistance ng mga farmers. So, papasok din doon nung after nilang mag-harvest, ano na yung mga sunod pang pwedeng bigyan ng assistance or support ng Department of Agriculture. So, nandun po, kasama dyan yung pagbigay ng kaalaman sa kanilang pagkakapacitate through the provision of IEC materials, at dun din po yung pagkakaroon ng regulatory services, kasi yung food security ay hindi lang po availability, affordability, kasama dyan yung accessibility, and of course, importante po na safe and nutritious yung ating food. Next, the next strategy of 1DA strategy, so 12 po yan. Yung pang-anim ay yung digital agriculture. So, napakaganda ng strategy ito because with napapanahon ngayon na hindi na puro manual yung ginagawa, maganda ring ma-educate natin yung agriculture sector on digitalization. Nakita namin yung pagkukulang ng mga data and information because we need this data to have sound decisions, especially in making our plans and projects. With digital agriculture, nagiging mas madali ang pagkuha ng impormasyon, mas nagiging mabilis ang pagbigay din ng impormasyon sa farmers, and at the same time, mas nagiging applicable yung mga decisions na pwede nating gawin. So, ang mga gusto nating ma-digitalize, kasama dyan yung sa sistema mismo ng DA na magkaroon ng document tracking system, yung ating mga GIS laboratory, magkaroon ng e-Kadiwa, yung ating e-Kadiwa, yung marketing natin, under intensive agriculture, yung ating paggamit ng mga drone to assess our farms, to assess any damage, to assess even the standing crops. So, hindi na kailangang magantay ng mga reports, pwede tayong magpalipad ng mga drone to get any information. Number 7, ito, maganda rin itong strategy on the climate change adaptation and mitigation measures. So, kung kayo po ay nagpa-follow sa Agriculture Bicol Facebook page, meron po kaming regular na nire-release na climate information, regional seasonal climate outlook and advisory. So, with the AMIA project na meron po ang Department of Agriculture, ito po ay ating binibigay or nire-release na impormasyon sa pamamagitan ng social media. So, nakikita dito yung ano pa yung pwede nating mga nakaambang panahon, rainfall, and then kung ano yung pwede nating itanim sa mga panahon na yan. So, ngayon po, kailangan natin itong ganitong measures para maging proactive tayo at hindi reactive sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Number 8 is the mobilization and empowerment of partners to attain scale. So, ito yung matagal na nating partners, yung PLGU, mga MLGUs, agricultural technicians in the implementation of our programs and projects. However po, ito mas na ini-strengthen natin at mas binibigyan natin ng emphasis yung role
ng ating partner LGUs, SUCs, pati mga universities, at pati na rin private stakeholders sa paglago ng agriculture sector. Hindi po kayang mag-isa lang ng Department of Agriculture ang pagtataguyod ng food security sa ating bansa. So, kailangan magkaisa din kasama yung ating mga LGUs through the Municipal Agriculture Office at ang mga activities din ng ating mga state universities and colleges, pati ang mga private sectors sa paglago ng industriya. Next po, number 9, ay yung global trade, export development and promotion. Sa Bicol region, meron tayong mga commodities na meron silang potential for export. So, halimbawa po, yung pili, matagal na tong champion, tayo lang ang number 1 producer of pili in the country. So, ito po ay ating has the potential for export. And then, meron din po yung gabi or taro kasi known din tayo dyan. So, ito yung mga nakikita nating pwede nating i-promote globally by following the global standards on the good agricultural practices and at the same time, the good manufacturing practices. The 10th strategy is the food safety and regulations. So, as I've mentioned earlier, nakasama sa food security is the production of safe and nutritious food. So, ito ay, karamihan nito ay ang ating pagsunod sa mga safety and regulation guidelines, quality control, and inspection. So, kasama din dito ang pag-register at pagkakaroon ng mga lisensya sa mga feed products, animal facilities, pati handlers. Kasama din dito yung ating pag-follow ng good agricultural practices and good manufacturing practices. Ang sunod po ay ang ease of doing business and transparent procurement. So, ito po ay ang ginagawa, hindi lamang po ito applicable sa Department of Agriculture, kundi sa iba pa rin pong government agencies to become transparent and the ease of doing business, lalo na sa procurement process na ginagawa. So, tayo po ay guided ng RA 9184 or the Government Procurement Policy and Policy Board Resolution of yung Bids and Awards Committee. So, may mga third-party monitoring bodies din ang Department of Agriculture na siya pong partner natin katulong din natin silang pag-monitor ng ating mga projects kung ito po ay nai-implement natin ng maayos. And then the last strategy is the strategic communication support. Ang pagkakaroon po ng impormasyon, hindi lamang ng mga empleyado ng agriculture sector, kundi lalong-lalo na sa ating mga magsasaka, ay isa pong strength. Kaya kailangan natin silang bigyan ng tamang impormasyon through a strategic communication support by providing information sa ating katulad nito. Ito po ay isang paraan ng pagkakaroon ng mabuting komunikasyon, lalo-lalo para sa ating farmers, TV and radio plugs, social media, and then yung aming IEC materials and infographics. So, yan po yung 12 1DA strategies na in-introduce po ni Secretary Dar at ating pong ginagawa na ngayon dito sa Department of Agriculture Regional Field Office 5. Doon sa 12 DA strategies, gusto ko naman pong i-present sa inyo ano ba yung mga activities namin or interventions na ginagawa upang matugunan yung 1DA strategies. With the twin goal of the masaganang ani at mataas na kita, ang ating pong banner program, siya po ang DA ay mayroong banner programs. We have the rice program, the corn program, the livestock program, the high value crops development program, and the organic agricultural program, and the other services. So, isa-isahin ko po. Yung rice program, okay, as a situationer po, ang Bicol region ay 5th rice producing region, so in the whole country. We have about 176,656 hectares of total rice area. So, meron yan irrigated, upland, and rain-fed. So, we have about 134,797 rice farmers. And we are producing about
1,342,199 metric tons. In terms of regional sufficiency level, kung tayo ay sufficient sa rice, we are producing rice which is producing 112% sufficiency. Ibig sabihin po kung 112, meron tayong surplus na 12% na pwede nating buffer or pwedeng itago para mailabas during calamity. Or pwede pong itong 12% ay lumalabas upang suportahan din ang needs ng ibang regions. Okay, under the rice program, yan po ay mayroong mga interventions like provision of seeds, hybrid seeds, and then also the training of individual of the farmers, and then provision of incentives sa ating mga agricultural extension workers. We also have the provision of machineries and equipment tulad ng tractors, combine harvesters, threshers, and also yung ating irrigation system gaya ng sweep, mga small scale irrigation systems lang po, diversion canals, and then yung ating solar powered irrigation system. So ito po ang mga ilan lamang sa mga interventions na binibigay under rice program para sa ating mga rice farmers. Yung mga nabanggit ko pong malalaking projects like yung sa machineries and equipment and irrigation system, sa lahat po ng banner programs, so we are encouraging and in our guidelines, ang pwedeng maka-avail po nito ay mga associations. And I've mentioned earlier doon sa clustering na sa 1DAA strategies na yung cluster din ay napaprioritize nitong mga interventions I've mentioned. For the livestock and poultry program, so ngayon medyo may issue ang livestock because of the ASF. So ma-mention ko lang po na in the country we are sharing either we are in the 7th or 8th in the production of hog, cattle, carabao, duck, and duck eggs. Okay, so ano ba yung mga programa natin sa livestock program? So before pa po, hindi lang po yung baboy yung issue ni livestock because we have marami po ang klase ng livestock and poultry program. Sa pati chicken ay atin din pong cover dito. So we have poultry, mga livestock-based livelihood enhancement and enterprise development project tulad ng poultry, carabao, dairy cattle, and breeder swine. So ito rin pong enterprise livelihood na ito, ang priority din po nito ay yung ating cluster groups. Meron din po tayong pinoprovide ng mga capability building activities and also the provision of IEC materials to them. Kung magme-mention po kayo, ano ba yung ginagawa ng DA about sa ASF, aside from pinagpapatuloy natin yung disease surveillance po, yung pag-surveillance sa mga ASF affected, sinisimulan na po natin yung tinatawag nating repopulation. Yung kung may depopulation na inaalis natin, dinidiscard yung mga may sakit, yung repopulation naman po ay ginagawa natin ng step na bumalik na po yung supply ng baboy dito sa region, dito sa ating rehiyon. Kaya lang po, ito po ay may proseso, scientific process, bago tayo maglagay ng maraming baboy para hindi po masayang yung ating investment. So we have a guidelines on this from the environmental swabbing na tinatawag nila, and then another testing sa lugar mismo kung may virus pang natitira, and then disinfection process, and then another is maglalagay tayo ng sentinel pig, titingnan natin kung magsusurvive si sentinel pig, saka tayo pwedeng maglagay ng baboy doon po sa mga lugar. So ang repopulation strategy natin ay by municipality, and then ito po ay kailangan ng mga certification of our provincial veterinarians bago sila pwedeng ma-declare na ASF free and pwede na ulit mag-alaga ng baboy. Okay, for the corn and cassava program naman po, we are producing either white and yellow corn in the region. So white is for food and yellow is for feeds. So ang ating major producer of corn in the region is in Masbate. Masbate also and Camarines Norte have the potential for cassava expansion. Bakit magkasama yung corn and cassava? Because they are both ingredients for feeds. So ito po yung corn and cassava program ay nauna na pong
mag-cluster. So, maganda ang clustering ng corn program. And, yun din po, lahat na ang mga clusters ay priority of providing interventions from corn program such as pwedeng may seeds po na ibigay sa kanila, and then yung kanilang mga agricultural machineries and equipment, and the irrigation network services kung kailangan. Okay, so part of that, sa kanilang machineries and equipment, ay yung mga pag-provide ng 4-wheel drive tractors, row planters, 4-row planters, 2-row planters, combined harvester, recirculating dryers. Doon naman po sa seeds, meron tayong yung hybrid corn seeds, white corn seeds, and sa cassava, kasama yung pag-provide natin ng cassava seed pieces. Next program po ay yung High Value Crops Development Program. So, sa hindi po nakakalam, ang high value crops, kaya ito naging high value crops, ang covered po nito ay yung ating mga gulay at prutas. For Bicol region, our focus sa gulay is the pinakbet group. So, pag sinabing pinakbet group, yung nakikita natin sa pinakbet, yun yung lowland vegetables. So, dandoon, pwedeng may ampalaya, okra, talong, kalabasa, sitaw. Yun po yung lowland vegetables or pinakbet group. So, hindi natin priority yung chapsoy group because the chapsoy group is in the northern part sa Baguio, yun doon, yung carrots, yung repolyo. So, we are focused on this because of our climatic conditions and also yung ating, aside from climatic conditions, yung ating elevation, temperature, and others. Yun ang kinonsider natin kaya sila nag-thrive dito sa Bicol region. In terms of fruits po, we have priority in fruits. Siyempre, number 1 dyan yung pili. And then, may pineapple tayo. Also, we have cacao. And then, may mango tayo sa Masbate. Yun po. For root crops, we have also prioritized the sweet potato or yung ating kamote. So, may mga area tayo na priority po yan. So, ano-ano ba yung pwedeng ma-avail na interventions from the High Value Crops Development Program? Nang nagkaroon po ng plant program because of the COVID-19, nilaunch din po ng DA yung tawag nating, yun nga, yung plant or Alpas COVID-19. So, marami po ang request sa DA ng vegetable seeds kasi karamihan po ay nagtanim na sa kanilang bakuran ng mga gulay. So, marami tayong gulayan na lumabas, gulayan sa bakuran, gulayan sa barangay, gulayan sa piitan, gulayan sa simbahan. Yun po, maraming gulayan na dumaba na gustong, na maraming sektor po ang nagkaroon ng interest na magtanim. So, we have provided seeds, planting materials for this, and then also trainings and techno demo aside from our regular radio and TV plug production. For the machineries and equipment, meron po kaming mga pinaprovide na multi-cultivators, greenhouse, multi-commodity solar tunnel dryer. May mga community-based processing facility tayo na ipoprovide, lalo na rin sa na-mention kong cacao, pili, and pineapple. Patuloy din po yung gulayan sa paaralan, although wala pong pasok ngayon. So we have lots of requests in the gulayan sa paaralan at ito po ay nagpapatuloy because really there is a need na kung wala man po mga estudyante sa school, nandun na rin po yung mga teachers and they also need to provide this food para din sa kanila at para din sa mga mag-aaral na pwede nilang bigyan sa community. So, emphasize ko lang yung sa ating mga machineries and equipment. Clusters din po yung priority and syempre po dapat association. So, we don't provide machineries and equipment lalo na yung malalaki sa individual farmers. Isingit ko na rin po na we are, kung kayo man po ay asosasyon or clusters, we are encouraging na if not 100%, at least po 75% of the members of the cluster or the association ay RSBSA registered. Siguro naman po ay narinig niyo na po ang tungkol sa RSBSA. So we are hoping that you have coordinated already with your municipal agriculture office on how you can register sa RSBSA.
ito po ay mahalaga sapagkat ang DA ay hindi na po kami nakakapag-provide or napaprioritize namin yung mga farmers po na registered sa RSBSA. Alright, now for the Organic Agriculture Program, meron din tayong mga areas na nakakoncentrate ang organic agriculture or pinapractice ito. So, sa pag-certify po na organic ang ating farm or ang ating products ay hindi po si DA ang nagsicertify. There is a third-party certifying body for this, but we are providing interventions para po kayo makapag-produce ng organic products. So, kasama po dyan ay yung mga interventions on the production support services, pati po yung training at pag-educate paano magkaroon ng organic products. And then also po yung some of the machineries and equipment and irrigation network services for the organic production. Okay. So we also have, kanina na-mention ko na po na kasama sa strategy yung magkaroon ng market development services. So, noon din po nagkaroon ng ECQ ay yung nagkaroon kami ng kadiwa ni Ani at Kita. Or in basic po nating kaalaman, ito po ay parang market na nilagay namin na yung mga farmers ay direktang makakapagdala ng kanilang products at doon na rin po nila ibebenta. So, kadiwa ni Ani at Kita. Hindi lang po DA ang nag-conduct nito, meron din kami mga partner associations that they even initiated the mobile kadiwa ni Ani at Kita. So, merong gumamit ng trucks, merong gumamit ng hauler for this. So, sa DA, we have strategic areas for kadiwa, like in Camarines Sur, dito po sa regional office, and then sa other provinces are the regional, amin pong satellite stations. So, yun po. Meron kaming satellite stations per province. Aside from that, meron din kaming tinawag na credit facilitation. So, merong mga pautang po na inopen ang aming market development services that may cater the individuals or the MSEs. So, meron pong mga guidelines na pwedeng sundin na kung gusto nyo pa po ng further information sa nauutang ay sa aming Facebook page sa Agriculture Bicol, andun po yung hotline numbers for your concern. Okay? So, for the regulatory services, na-mention ko na to kanina, yung ating quality control and inspection and registration and licensing activities. During the ECQ, nag-issue din kami ng mga food passes. So, ito ay kasama ng aming regulatory services para hindi po ma-hamper yung pagdaan ng ating food products and input materials for agricultural production. Okay, so another program of the Department of Agriculture, yung tinatawag nating Special Area for Agricultural Development or SAAD. So ito po ay isang special project na ang covered po nito ay yung identified 3 poorest provinces of the region identified with 2015 statistics. So lumabas po doon na ang Masbate, Catanduanes, and Sorsogon ay ang 3 pong poorest provinces of the regions. Hence, sila po ay binigyan ng interventions. Ang mga beneficiaries po nito, usually, ayun pong mga magsasaka na hindi naaabot ng banner programs, malalayo sila, or hindi pa nagiging asosasyon, o mga nahihiyang mga magsasaka doon sa 3 provinces. So, the project started last 2018 and it's still continuing. Ganun din po ang pinaprovide natin dito, yung ating mga production inputs and other services. At ito rin po ay may direksyon na yung pag naging asosasyon na sila, hindi na lamang food for the table yung kanilang itatanim or ipoproduce, kundi magkaroon ng enterprise development in the future. Okay, so ang next po nito, we also have farm to market roads. Na-mention ko na to kanina as part of the 1DA strategies. So, ang proposal po ng mga farm to market roads ay sa Department of Agriculture, pati ang budget. However, during the implementation, DPWH na po ang nag-i-implement ng farm to market roads. So, before natin to pinapropose, meron kaming the Regional Agricultural Engineering Division
ang nagbabalidate po ng area na ito. Yan lamang po ang ilan sa mga impormasyon. Yun po ay hindi ganon kadetalyeng mabuti na aking mga naibigay sa inyo. Ngunit you can also like our Facebook page, yung Agriculture Bicol, para maging updated po kayo ng mga aming programa, kung ano mga ginagawa ng Department of Agriculture. At nandun din po yung aming mga hotlines kung kayo po ay meron pong concern sa DA. Ayan, okay. So, maraming salamat po, Doc May Rodriguez, ang Chief ng Field Operation Division ng DARFO 5, sa pagtalakay at pagpaunawa sa amin kung ano ang ibig sabihin at ano po ang ating pupuntahan o yung goal ng ating DA, Department of Agriculture. Okay? So, one DA approach po. Okay. So, ayan, mga farmer enrollees, marami na kaagad tayong nalaman. Patikim pa lang po yan. Okay? Sa mga susunod na Sabado, mas lalo pa nating payayabungin ang ating mga kaalaman, lalong-lalo na po sa produksyon ng mais. So, yan. Napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PLGU ng Masbate, OPAG, at ang 17 LGUs o Corn Clusters ng Masbate. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IS Section, Ma'am Prime, nakasama natin sa technical side si Kuya Chan at syempre si Miss Joy din, ang ating admin staff ng IS Section. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod na Sabado po ulit, 10 to 11 ng umaga po, same radio station tayo. Okay? So dito po nagtatapos ang ating ang ating broadcast launching ng ating School on the Air on Corn Production dito po sa lalawigan ng Masbate. Okay? So, ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita, mga kamais. Stay safe and stay healthy. The day of fortune is like a harvest day. We must be busy when the corn is ripe. Sa mais, maa-amaze ka talaga. Diyos mabalos po.